Okay, so what is up guys? This is Sir Ken again with another YouTube video. And this time po, ang pag-aaralan naman natin is about Java Arraylist. Okay? So kung hindi ka pa subscriber ng aking YouTube channel, so click nyo na po yung subscribe button dyan sa baba at i-ring nyo na rin yung bell para lagi po tayo notify sa mga tutorial po natin pagdating sa Java. Okay? So let's start. So what is Java Arraylist? So it is a part of collection frameworks and it is present in Java util package. It provides us dynamic arrays in Java, though it may be slower than standard arrays, but it can be helpful in programs where lots of manipulation in the array is needed. So note the difference between built-in array and an array list in Java is that the size of an array cannot be modified. So if you want to add or remove elements to or from an array, you have to create a new one. While elements can be added and removed from an array list whenever you want. So the syntax is also slightly different. So para po mas magets po natin, let's try it po. Okay? So first po is we will create an array list. Okay, declare lang natin si Arraylist and then, so, dito po sa loob, kailangan po natin ilagay yung data type na gagawin po natin. So, let's say yung data type na gagawin natin is string. And then after that po, so, papangalanan natin siya ng unique identifier. Let's say si students or students yung pangalan niya. Equal sign, new array list. Okay, so enter ko lang para mas makita po natin. And then string. Okay. So this time, makikita po natin na array list cannot be resolved to a type. Okay, there is an error or an underlined text na nakalagay is array list cannot be resolved to a type. Now, in order for us to fix this one, so ang ilalagay lang po natin, mag-i-import lang tayo ng, so import java.util.arraylist. Okay, and then semicolon. And with that, so pagkalagay po natin nun, automatically po mawawala na po yung error dun po sa program natin. So dito po sa ating Java file po. So yun po yung start po ng array list po natin. So balik po ulit tayo dun sa PowerPoint. Okay, so there are ways on how to add in an array list. So isa-isa natin siya using yung syntax na add, identifier that as, and then list of. Okay? So unahin po muna natin paano po gumagana siya using add. Okay. So the first thing na gagawin po natin is ilalagay po natin yung pinangalan po natin sa identifier natin, which is si students. And then, using add or yung shortcut key po natin or yung shortcut word po natin or yung extension po natin na .add, so ilalagay lang po natin sa loob yung string na gusto natin or yung pangalan na gusto nating ilagay. Let's say, halimbawa si Pedro. And then after that, another students .add. So, let's say naman si Juan. Another example. .add po ulit. Let's say, halimbawa naman ay si Maria. Okay. So, ayan po yung way po natin on how to use add. Now, in order for us na ma-read po siya ng sabay-sabay, si Pedro, si Juan, at si Maria, so, ang kailangan lang po natin ilagay is system.out.println, which is what we know na yung standard na ginagamit po natin to print lines. And then, students. Or kung ano po yung identifier po natin. Yun po ilalagay natin. So, pag pinara natin si program, as you can see, nasa loob sila ng square brackets.
So, yung square brackets na yan indicate na gumagawa tayo or gumagamit po tayo ng array. And sa array po natin, meron siyang um, and sa array po natin, nag-i-indicate po yun lagi ng indexes at saka elements. So later, i-discuss ulit natin yon, pero gawin po muna natin isa-isa muna yung ating program. Okay? So balik ulit tayo sa PowerPoint. Next po natin is si initialization with ASList. So, paano naman po gumagana si initialization natin with ASList? Okay? So, para po gumana si initialization ASList po natin, so, ganito lang po siya kadali. So, sa loob po nitong circle brackets po natin, ang gagawin lang po natin is maglalagay po tayo ng arrays and then dot ASList. Okay? So, nung in-enter ko siya, guys, nag-automatically import siya ng java.util.arrays po natin. So, pwede nyo siyang i-type. So, pwede nyo siyang i-type directly or manually. So, pwede rin naman, or kung if you are using Eclipse, automatic po yan na nagta-type na po. So, if you are using codiva.io or if you are using decoder, so you have to retype it pa po na import java.util.arrays before it works po. So, as you can see, guys, yung ASList ko, so, naging italicize siya ng konti. So, it means nagagana na to. So, dito po sa part na to, ang kailangan lang po natin ilagay is mga different elements po natin na gagamitin po natin dito sa array natin. Parang yung ginawa lang natin sa add. So, ilalagay lang natin yung mga pangalan ng mga ng mga gagamitin natin na example dito sa ating array. So, pwedeng ang halimbawa, pangalan niya is Rage. Then after that, si Lewis. And then after that po, so pwedeng ang next na pangalan natin ay si Monica. So, halimbawa si Monica naman. Okay? And then, para hindi tayo malito, so again, nasa inyo to, guys. So, para hindi lang ako malito, ang ginagawa ko, pinagdidikit ko sila para alam ko na sa loob siya ng ASList natin. And then, same code pa rin para tawagin lahat ng content nitong ASList natin. So, system.out.println and then, yung identifier po natin, which is si students. Then, don't forget yung ating semicolon. So, with that, so pag pinara natin si code, mariread na po si Rage, Luis, at saka si Monica po dito po sa ating ASList. Okay? So, next naman po natin is yung list of naman po. So, paano naman natin ginagamit si list of pagdating dito sa array list natin. Okay? So, let's use naman po si list of. So, ang gagawin ko lang, buburahin ko lang po itong content na to. So, para di tayo malito, babalik ko lang po ulit sa dati. Okay, ginawa ko lang po sa loob po ng circle brackets po natin. Dito po ako naglagay ng code. Okay, and then after that, so naglagay lang po ako ng list.of. So once po na in-enter ko yan, automatically nag-import po siya ng java.util.list. Okay? And then after that, sa loob po nitong circle brackets na to, dito po natin ilalagay yung mga pangalan na or yung mga elements po na gagamitin po natin. So same lang siya. So almost same lang siya ni ASList natin. So ang difference lang nila si list
So, list of, tapos yung isa naman, arrays.asList po natin. Tapos, pagdating naman sa paggamit natin ng add, gagamitin natin yung identifier natin, then .add, bago po gumana yung code po natin. Okay? So, yun po yung difference po nila. So, let's try itong si list of natin. So, let's say, ang pangalan niya ay si Pedro ulit. And then, after that, si Arnel. Then, after that, si Jerry. Okay? So, yan yung example natin. Then, pag pinaran natin si program, so, same pa rin, guys. Ipiprint lang natin yung line. So, same pa rin. Ipiprint lang natin yung line. Gusto natin iprint yung line para makita lang natin yung differences. So, pag pinaran natin siya, so, ganun pa rin po siya nag-work. So, nare-read po si Pedro, si Ernel, at si Jeraine po. Which is, yun po yung linagay po natin na data or element po ng ating array. Ng ating array list of. Okay? So, let's remove this one first. Okay, let's remove this one. And then, proceed tayo sa other topics natin. Okay, so ito po yung mga sample po natin. Now, paano naman po natin, halimbawa gusto natin na i-access lang natin or tatawag lang tayo ng isang pangalan sa mga examples po natin. So with that, ang gagamitin po natin na code is .get method and then yung index number. So I think familiar naman tayo sa index number. So based dun sa mga napag-aaralan natin sa array, pinag-aaralan po natin dun yung mga index number po index number ng array po natin. Same din sa ating elements po. Okay? So let's try. So, let's try na gawin siya. Let's say, halimbawa, meron akong students. So, ilagay ko lang muna. So, guys, pag students.add yung gagamitin natin or pag yung .add extension, yung gagawin po natin, sa labas po siya ng circle bracket na to, okay? So, sa labas po siya. So, ang ginagamit lang po natin dito is yung list of po natin. At saka po yung ating ASList. So, doon lang po tayo naglalagay dito sa loob. Pero pag yung .add po yung gagamitin po natin, so, automatically, sa labas po natin siya ilalagay po. Okay? So, I think naman, madali naman siyang tandaan. So, let's try to name. So, let's try to create or gawin yung get natin. So, umpisahan ulit natin sa pangalang Kenneth. Okay? Next is students.add. So, let's say Joey. Joey naman. Okay. Next natin, .add si Chandler. Students.add si Monica. Students.add. Okay, last na to, si Phoebe. Okay? So now, again, para po matawag sila, ang kailangan lang natin ilagay system.out.println and then kung ano po yung unique identifier po natin, which is students. So, pwede ko siya ilagay na lang dito. And then, after that, pag pinaran siya, makikita po natin dito sa taas si Kenneth, si Joey, si Chandler, si Monica, at si Phoebe. Okay. So, and base po dito, nakalagay sila sa isang array. Base po dun sa square brackets po natin. So, we all know na si array natin, may laman siya na index and element. So, yun yung kailangan natin gawin. So, yun yung kailangan natin ilagay para matawag yung isang content na gusto nating makuha or yung isang content na gusto lang nating
mag-appear sa screen natin. Let's say, halimbawa, ang gusto nyo lang na kunin na data is yung kay Kenneth lang. So, automatically, ang gagawin lang natin, students.get, and then, so ilalagay nyo lang yung, sa loob nitong circle brackets po natin, ilalagay nyo lang yung index number ng gusto nyong kunin na data. So, always remember guys, na yung index number natin, lagi nagsisimula siya sa 0. So, let's say merong imaginary number si Kenneth na 0 dito, imaginary number si Joey na 1, imaginary number si Chandler na 2, si Monica naman ay imaginary number na 3, and si Phoebe naman ay 4. Okay, in order to call them isa-isa, ang kailangan lang natin ilagay is yung index number nila. So, let's say 0. Automatically, ang mariread lang na content, hindi na lahat sila, kundi yung isa lang na dineclare mo or yung isa lang na ginet mo, which is si Kenneth. So, pag linagay ko dito, 1, si Joey yung lalabas. And then, pag linagay ko ay 4, si Phoebe. And so on. So, I think nagagets natin tong part na to. Madali lang naman in terms of accessing it. So, again, ang file extension lang natin, get, or yung code extension lang natin, .get, and then, yung index number na gusto po natin kunin. Okay? So, next part na po tayo. Now, paano naman natin babaguhin yung contents na nanggagaling or yung contents coming from our array list. So, with this, so ang kailangan lang po natin gawin is we will use yung .set. So, yung .set po na method. Tapos, magre-refer lang po ulit tayo sa index number na gusto po nating palitan. Okay, so let's try it again. So, call po ulit natin sila isa-isa. So, meron tayong Kenneth, Joey, Chandler, Monica, at Phoebe. Now, ang gagawin lang po natin para mabago po yung laman ng ating array list. So, students.set. Okay, so as you can see dito guys, pag click natin tong part na to, automatic na po siyang lalabas. So, meron tayong index and then element. So, index natin, so, ito yung number na gusto po natin palitan. So, let's say, halimbawa, si Kenneth gusto kong palitan. So, gagawin ko siyang 0. And then, si element naman, ito yung mga word na gusto nating baguhin sa kanya. So, let's say, halimbawa, from Kenneth, gusto ko siyang palitan ng Ross. Okay? And then, gusto ko makita ulit yung progress or yung update dun sa ating array list. So, pag pinara natin si program, lalabas po dyan Ross, Joey, Chandler, Monica, and Phoebe. So, from Kenneth kanina, naging Ross siya. So, let's try to remove it. Okay? So, ganun pa rin yung content. So, katulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, si array kasi po natin or si Java code po natin, binabasa nyo yung code po natin. So, simula taas hanggang pababa. So, since nakita ng Java po natin na array list yung ginawa natin, so maghahanap siya ng mga different content or different data na kung ano yung nakalagay dun sa array list natin. Which is yung una niya nababasa or yung una nababasa ng program po natin is si Kenneth, si Joey, si Chandler, si Monica, at si Phoebe. Now, since nag-set tayo, so, or ginamit natin si that set, and nakita dito yung element 0, which is si Kenneth. So, nakita dito yung element na 0, which is si Kenneth, na binago siya into Ross. That's why pag pinara natin si program, instead na si Kenneth pa yung mababasa nito, or instead na si Kenneth pa yung mababasa ng program po natin, magiging si Ross na. Kasi nag-dot set po tayo. So, I think naiintindihan naman natin tong part na to. Next naman natin is how to remove an item po. So, how to remove an item po pagdating naman po
sa ating Java or sa ating Arraylist. Now, dito po, pagdating po sa ating Arraylist, so to remove an element po, we will use remove method and then refer dun sa index number na gusto nating paltan. So, let's try. Let's say, halimbawa naman, gusto nating baguhin na naman itong index 0 natin, which is si Kenneth. Okay? So, ang gagawin lang natin, so, lalagay lang natin dot remove and then, ilalagay lang po natin yung index number nung gusto po nating i-remove. Okay? So, let's say, halimbawa, gusto ko i-remove sa array list si Kenneth. Okay? So, ngayon, instead na mababasa niya pa is Kenneth, Joey, Chandler, Monica, Phoebe. So, nag-start na agad kay Joey. So, Joey, Chandler, Monica, at Phoebe. Okay? So, pag halimbawa naman, ang tatanggalin ko naman is si index 1 natin. So, nag-skip siya. So, from Kenneth, Joey, Chandler, Monica, Phoebe, naging Kenneth, Chandler, Monica, and Phoebe na lang yung content po natin pagdating sa ating array. So, always remember that, guys. And then, pag halimbawa naman, gusto mo naman na lahat ng contents ng array list mo ay buburhayin mo ng sabay-sabay. So, ang gagamitin lang po natin is yung code po na .clear. So, this will remove yung contents ng ating array list po. So, it will leave po ng blank array. Kasi po, naglagay po tayo ng .clear po. So, pag tinanggal ko si .clear, then, magra-run pa rin po siya ng tama or magfa-function well pa rin po yung program po natin. Pagka po tinanggal ko po si .clear po natin. Okay? So, next part tayo. So, pag naman gusto nating i-identify yung array list po natin, so we will use naman po si that size method po natin. So, let's try. Okay, so ang gagawin lang po natin dito po sa loob ng ating pagpiprint ng line, ilalagay lang po natin dito sa identifier or lalagyan lang natin ng extension itong identifier natin ng dot size and then yung circle brackets po natin. So, ang ginagawa po nitong dot size is binibilang niya po yung elements or yung length po na meron po yung array po natin. So, ang nakikita natin dito from 0 to 4, pero ang bilang niya, of course, 5 po yung length ng array natin. So, kaya lang naman siya naging 0, ang pinakamataas na number is 4, kasi nagsisimula lagi si index po natin sa 0. So, pero 5 pa rin yung content niya. That's why, pag pinara natin si array natin, or si array list po natin, 5 po yung lalabas po sa kanya. Okay? So, and that's how we use itong that size natin. Now, pag naman po gagamit tayo ng looping, so ngayon, balik ko lang ulit, students. So, pag pinara natin yan, Kenneth, Joey, Chandler, Monica, Phoebe. So, as you can see guys, nakalagay pa rin siya sa isang array list. Ngayon, if ever naman na, halimbawa, gusto nating tawagin sila or tawagin yung contents natin without using array list, so, pwede po tayong gumamit ng for loop. So, natatandaan pa ba natin guys kung ano yung code po natin for loop? Kung hindi na, don't worry, ito po yun. So, for loop, so meron tayong initialization, int I is equal to 0, and then condition, I less than students
or yung identifier po natin, dot size. So, gawin natin shortcut, dot size. And then, after that po, so, ilalagay lang natin yung incrementation natin or yung increment natin. Okay, don't forget the curly braces. Tapos, system.out.println. So, ilagay lang natin yung identifier natin, students.get. And then, ilalagay po natin yung index ng kailangan nating index para po mabasa yung contents po natin. So, since hindi naman since kanina nga na-discuss natin si get, yung isa-isa niya kinukuha yung contents natin, since hindi naman isa-isa yung gusto nating ma-read nitong for loop po natin, or nitong array for code po natin, so, kailangan lang po natin ilagay dito is yung pinangalan po natin sa initialization natin or yung pinangalan po natin sa for loop po natin, which is si I. Okay? So, once na pinaran po si program, mawawala na po yung content na parang nakalagay siya sa array, magra-run na siya ng properly po. Okay? So, ito yung isa sa mga ways na pwede nyong gawin. So, the other one is ito po. So, for, and then yung string. So, create tayo ng unique string or ng data type. So, data type. So, kung ano yung data type, dapat match po dito sa linagay natin sa Arraylist. And then, after that po, kung ano naman yung pinangalan natin dito sa ating Arraylist, which is students. Okay? And then, after that po, magsisystem.out.println lang tayo. So, ang ginawa lang natin, guys, converted na tong si I natin into yung laman ng Arraylist po natin. That's why, pag pinaran natin si program, automatically, same content pa rin, Kenneth, Joey, Chandler, Monica, saka Phoebe. So, palitan natin to ng Ross. Yan. Ross, Joey, Chandler, Monica, and Phoebe po. And that's how Arraylist works. So, yun po yung basics po basic ng ating Arraylist. I hope you learned something. If you have question, you can write some comments below. So, thank you guys. I hope you learned something from this YouTube tutorial. Thank you and have a great day.